Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, Alternative Learning System o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETULay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETULay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETULay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Oh my God. Hello po. Ma'am, okay na po. Hello po sa lahat, sa mga viewers po natin. Hello po, Tutor Zara. Live na po tayo. Hello, hello, hello. Ayan. Hello, Tutor Zara! Hello, kamusta kayong lahat? Ayan, take it away, Tutor Zara! Ang ating makakasama sa PreCalculus. Ayan. Hello, magandang umaga sa ating lahat. Welcome sa aming FB, first FB Live ng PreCalculus ETULay online tutorial. Ayan, so bagang lahat, kumustahin natin ang ating mga manonood dyan. Ayan, hello po. Yes, hashtag level up. Hello po sa ating mga manonood. Hello, Vanna Maris Diaz from grade 11, STEM B ng San Lorenzo Ruiz Senior High School. Hello, hello, hello. Ayan, tapos, Tricia May, yan. Hello po sa mga taga San Lorenzo Senior High School. At sa mga taga Eusebio Senior High School, hello, kamusta kayo dyan? Okay, i-type nga ang inyong mga comment. Kamusta ang inyong first week ng PreCalculus class? Okay, yan. So, na-enjoy nyo ba ang inyong first week tutorial, first week class sa inyong PreCalculus? Let me see. Ayan.
Good afternoon po from grade 11 STEM A. Ayan. Ang dami nating kasama ngayon, ano? So, makakasama nyo ako sa loob ng 40 minutes. Okay? Para balikan at mas lalo pang unawain ang ating first week lesson ngayong hapon na to, no? Ayan. Maraming salamat po sa mga manonood natin ngayon at sa mga sumasabaybay natin. Ika nga, hashtag ETULay level up. Yun, diba? Okay. Ayan. So, ang makakasama nyo every Friday, kami po ni Tutor Erwin. Okay, nagkaroon lang po ng hindi inaasahang pagkakataon. Okay, kaya wala po siya ngayon. But then, sa mga susunod na linggo, makakasama po natin siya. So, every Friday, 4:40 to 5:20 p.m. po. So, please follow our Facebook page as well as our YouTube channel. Yun po. Okay. Ayan. So, shout out din po sa mga ayan. So, shout out din sa ibang mga nanonood sa atin dyan from Victoria National High School. Watching from Tarlac, oh, di ba? So, all over the Philippines po ang ating mga viewers ng ETULay. Ayan. So, si Christy Pascua Mohammed, shout out sa'yo. Ayan. Handa na po ba? I-press naman ang like at heart kung handa na para sa matututunan natin sa araw na to sa ating PreCalculus online tutorial. Ayan. Okay? Alright. So, simulan na natin. Okay. So, for our first week online tutorial, so sa PreCalculus class natin, an overview of conic section and circle. So, isasama na natin dyan pati yung standard form of equation of a circle na. Okay. Yan. So, that is for our first quarter, week 1. Okay. So, mukhang handang-handa na sila. Okay. Sige, tingnan nga natin. At subukan natin kung talagang handa na ang ating mga estudyante sa araw na ito. Yan. So, our learning objective at the end of the lesson, you are expected to first illustrate the different types of conic section, parabola, ellipse, circle, hyperbola, and degenerate conics. Number 2, define circle. And number 3, okay, so we have the standard equation in center radius form or standard form. So let's have a recap. Tingnan nga natin kung nakikinig sila sa mga teachers nila nung habang nagle-lesson ng mga teachers. Sige, tingnan natin. During your first week of PreCalculus class, what terms from the lesson did you remember? I-type lang po sa ating mga comment box kung ano po ang mga natutunan nila sa loob ng isang linggo. Tingnan natin kung ano yung mga bagong terms na nakita nila, no, sa loob ng isang linggo. Tingnan natin. Okay, so i-type lang po sa ating mga comment box at ating babasahin ano-ano yung mga terms, okay, na na-encounter nyo sa loob ngayong week na to na bago sa inyong mga paningin. Perpendicular bisector for Lionel Obani. Tingnan natin. Ayan. So, right circular circle, conic sections. Okay, so tingnan natin kung yung mga nababanggit nyo, no? Yan. So, from Rochelle Aquino, conic sections. Christopher Kadahada, hyperbola. Okay, yan. Definition of circle from William Adornado. Brianna, degenerate conic. And, okay, yan, no? So, marami nga, no? Marami sila talagang natutunan. Kitang-kita naman na nakikinig sila sa kanilang guro habang nagtuturo dahil ang kanilang mga nabanggit ay kasama nga sa lesson natin yung araw na ito. Okay? So, tingnan natin. Okay. So, eto yan. Okay.
So, choose the letter of the correct answer. So, let's see. Okay, so tingnan natin kung paulan na natin ang comment box kung ano ang tamang sagot sa number 1. It is the intersection of a plane and a double right circular cone. Oh, yan. So, from Cyril Lay, conic section. Jenny Villegas, conic section. Okay, so from Josephine Lumbao, letter A, conic. Okay, so A, B, C, D, para mas mabilis kayong mag-type. Okay, so the correct answer is, conic. Okay, so bigyan nyo naman ng palakpak ang mga sarili nyo. Okay, so that's for the first question. Okay, so there are basically two types of conics, degenerate and non-degenerate. A degenerate conic is either a point, a line, or two intersecting lines. It is formed when a plane intersects a double right circular cone that pass through its vertex. So, ito yung mga degenerate conic natin. So, tingnan naman natin. Okay, so a non-degenerate conic is either a blank. Okay, these conics can be characterized by the number of generators which are parallel to a cutting plane. So, as many as you can, sige, i-type kung alin dito ang mga non-degenerate conic. Sige, paulanan na ulit natin ang ating comment box. Okay, sige, tingnan nga natin alin dito. So, 4 ang blanks natin, no? So, ibig sabihin, meron tayong 4 na hinahanap. So, ano kaya yung mga yon? Tingnan natin. Okay. CAF, A, C, D, F. Letter A. Ayan, from Gerald Dumagin, A, C, D, F. Ayan po, Maricar M. Javier, A, C, D, F. Gerald. Okay. So, maraming sumasagot ng letter A, no? So, nakita talaga nila yung parabola. Okay, how about the others? Okay, so let us check your answer. So, we have letter A, parabola. We have letter C, ellipse. We have letter D, circle. And letter F, hyperbola. Okay, yan. So, congratulations sa lahat ng mga nakakuha ng tamang sagot, no? Yung iba talagang kompleto para A, C, D, F. Okay, so kitang-kita naman. Palakpakan nyo ang inyong mga sarili, maging ang inyong guro, no? Talagang nakikinig kayo, no, ng lesson. Okay. So, number 3, it is a curve formed by the intersection of a plane and a cone when the plane is at the same slant as the side of the cone. Nakaslant siya. Okay, nakaslant, side of the cone. Sige, tingnan nga natin. So, what is your answer? Tingnan natin. Ano kaya to? Same slant as the side of the cone. Ibig sabihin, nag-intersect lang siya doon sa isang cone. So, the correct answer is letter. Ano kaya yan sa figure? Tingnan nyo nga. Very good. King of goodies. Okay. The correct answer is letter C, parabola. Okay. So, let's have number 4. It is formed. Okay. It is formed when an inclined plane intersect and cuts through a right cylindrical form. Ayan. So, ano kaya? Ito ang kanyang figure. Tingnan na natin yan.
Okay, so what will be the answer kaya, no? From Paul Andre Concepcion, the answer is letter. Ayan. So the answer is letter A, ellipse. Yan. So tama din si John M. Cabot. Benji Monte de Ramos, hello! Kamusta? Correct answer is letter A. J. Mark, very good. It is formed when a plane intersect and cuts through both halves of right cylindrical cone surface. Ayan. So, eto ang itsura niya. Ayan. Ayan ang itsura niya. Ano kaya yan? Tingnan nga natin. Tingnan na natin kung natatandaan nila ang itsura. Okay. At sa tingin ko, yun na lang yata ang hindi na pipili. Chat na ang inyong mga answers sa comment box. Ayan. So, sabi ni Jenny Villegas, the answer is letter D. Lance Domago, letter D. Trixie Hernandez, letter D. Sabi ni Prince. Okay. Jenny Villegas, Fernan Enoncilio, J. Mark Feliciano, Trixie Hernandez. Congratulations. The answer is letter D. Ayan. No? Okay, so last. It is formed by cutting a circular cone with the plane perpendicular to the symmetry axis of the cone. Ayan. Ayan. So, meron na tayong 150 viewers. Pakishare ang ating live para mas marami pang matuto at makapag-review ng ating first week. Okay, diba? Lesson. So, tingnan natin. Ano ang ating? So, 200 plus na. Ayan. So, we have letter. Okay. Ayan, letter B, circle. So, tingnan nga natin. Ayan, so dyan tayo ngayon muna magfo-focus sa circle. It is formed by cutting a circular cone with a plane perpendicular to the symmetry axis of the cone. Okay. So, review tayo. Paulanan ulit ang comment box. What are the different parts of the circle? So, shout out naman sa mga grade 10 teachers nyo dyan. Okay, yan. So, tingnan natin kung ano mga natutunan natin ng grade 10 sa circles. What are the different parts of the circle? Ayun. Mayroon tayong radius, center and radius, Trixie radius, Fernan center and radius. Ayan. So, ang ating parts of the circle. Lionel, radius, arc, diameter, center, at nilahat niya. Lance Domago, diameter, segment, chord, center, radius and diameter, kay Glenn Bakar. Ayan. So, kitang-kita naman. Ayan. Okay. So, okay, ready na ba kayong mag-move on? Pumuso kayo sa comment box kung ready na kayong mag-move on sa ating lesson. Okay, press ang mga puso kung ready na kayong mag-move on sa ating lesson ngayong araw na ito. Ayan, pusuan natin si Tutor Zara. Suppose that a circle is located in a Cartesian plane so that its radius C is 0, 0, and its radius R. If a point P, X, Y is on the circle, its distance from 0, 0 has to be R units. O yun, may paapoy pa, no? May puso na may paapoy pa. So, ibig sabihin, ready siya talagang mag-move on. Ayan. Okay. So, natatandaan nyo pa ba ang ating distance? Okay, between 2 points. Natatandaan nyo pa ba ang formula niyan? Ayan. So, kahit hindi natin gustong balikan ang mga nakaraan, kailangan nating balikan ang nakaraan para makapag-move on tayo at ma-realize natin kung ano talaga ang nasa present. Diba? Ayan. So, R is the distance between C and P. So, the center and any point on the circle. Using the distance formula,
Okay, so balikan natin. I-recall natin ang distance formula. Yan nga sabi ko sa inyo, kahit hindi natin gustong balikan ng nakaraan, kailangan natin itong balikan. Ayan. So let distance is equal to the square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So tingnan natin paano natin makukuha ang standard form ng circle or equation of the circle gamit ang distance formula. So the distance between C or 0, 0, origin, and P, okay, XY is given in the equation. So ito ang kailangang mga gagamitin natin. So those 2 points. Okay, so let R, sabi nga, be the distance. So yung R, ginawa natin siyang distance. Okay? So, si x sub 2, magiging x na siya. Okay? And y sub 2, magiging y siya. These are the points, okay, on the circle. Okay? While x sub 1 and y sub 1 serves the origin or the 0, 0, na center natin. Okay? So, now we have x sub 1. Okay, we have 0, y sub 1, 0. Okay, next. Okay, ano ang ginagawa natin para matanggal ang square root? Okay. Okay, since we are looking for r squared because we want to derive the standard form equation of a circle, so we need r squared. Okay? So square root both sides of the equation, that gives you r squared is equal to the square root of x minus 0 squared plus y minus 0 squared. Okay, and then i-square natin yon. So, tingnan ko nga, ano ang mangyayari kapag ini-square natin ang square root sign? Okay, ano mangyayari? Ayan. So, makakancel ang ating square root sign. X minus 0 gives you x squared. Y minus 0 squared gives you y squared. And then, there we have it. So, now, so para mas maganda siyang tingnan, no, sa mga nakikita natin usually sa book, then we have x squared plus y squared is equal to r squared. So any point xy on the circle with center 0, 0 and radius r must satisfy the standard equation. Okay, so we have x squared plus y squared is equal to r squared. Okay, so find the center radius form of standard equation of the circle of radius 5 with center at the origin. Okay, so syempre, gagamitin natin yung, alin? Yung x squared plus y squared is equal to r squared. So let's see. Okay, substituting 5 for r in the equation. Okay, so now we're going to use x squared plus y squared is equal to r squared. Then we will get x squared plus y squared is equal to 5 squared. So, pinalitan natin yung 5 for r. Okay, so now from r squared becomes 5 squared. So, now we have, okay, x squared plus y squared is equal to 25. Ayan, very good. Okay, yan. So, magkaroon tayo ng activity ngayon. Go to your browser, log in to ClassPoint app, enter the class code and your name. Ayan. So, allow me to post your name. Okay. Yan. Okay lang naman kung hindi nyo totoong pangalan ang ilalagay nyo. Okay. Sa ClassPoint, for as long as lagyan nyo siya ng name. So, our class code is 61837. 61837. So hindi pala siya nakikita, no? Ayan, ang ating class code ay 61837. Ayan, meron na tayong nag-join na isa. May dalawa na tayong nag-join. 61837. Sige, bibigyan ko pa kayo ng time para makapag-join. Ayan, so we have 61837. Congratulations, may 5 na tayong estudyante. Okay, na makakasama.
61837. Yan. So, meron na tayong 11 na estudyante. Ready na ba kayo? Yan. Kasi hanggang 25 lang ang students na pwede nating ma-cater, no? Kasi free, free version lang tong dinownload ni teacher. Yan. Okay. Thank you, John Ray, for posting the class code 61837 po. 61837. Ayan. Very good. Thank you. Thank you, Fernan, for posting the class code. Okay, so we have 15. Okay, find the center radius or standard form equation for the circle of radius 12 with center at the origin. Ayan. Okay. Ready na ba kayo? So we have 1 minute. Okay. Diyan kayo sa mga screen nyo, susulat ng sagot. Okay. Ready na po ba tayo? Okay. Yan. So, ready? Okay. Ay, may pagsayo si teacher, si tutor habang kayo ay nagsosolve dyan. Ayan. Hello, Jansen Brian. Good afternoon po. 11 STEM B, San Lorenzo High School, Senior High School. Hashtag, ETULay, level up. Ayan, meron na tayong 3 sumasagot. Okay, so mamaya titingnan natin kung sino yung mga nakapasok sa ating, ayan. So mamaya view natin yung mga responses, no? Okay, so now find the center radius form. Okay, so we have, x squared plus y squared is equal to r squared. Okay, so tama ba yung inyong sinimulan? Okay, then we have x squared plus y squared is equal to, so let r be equal to 12. Okay, yan, so 12 squared. So now we have x squared plus y squared is equal to 144. So, tingnan nga natin. Okay. Tingnan na natin ang mga nakakuha ng tamang sagot. So, by Leonil, x squared plus y squared. By Mark Feliciano, x squared plus y squared is equal to 144. So, we have... Okay, so we have, ayan, so John Cedric Curimao. Ayan, shoutout sa inyo, very good. Okay, nice one, class. Okay, JD Cutie, wow, cutie. Siyempre naman. Okay, so next naman, ma'am, paano po kung hindi na center niya ay 0, 0 or not on the origin? Okay, so tingnan natin kung paano ang mangyayari dito. So, nakikita niyo sa ating figure. Okay, so center not on the origin. So, let's say this center would be HK. Okay, again, balikan na naman natin ang past lesson natin using the distance formula. D is equal to x sub 2 minus x sub 1. Okay, distance formula natin. So now we have HK as our center and P any point on the circle which is XY. Okay, so same procedure tayo, no? So x sub 2 magiging x. Okay, y sub 2 magiging y. But this time, x sub 1, y sub 1 becomes HK.
Okay, so now we have x minus h squared plus y minus k squared. Okay, then square both sides of the equation. Okay, can you still follow? Okay, so now we have r squared is equal to x minus h squared plus y minus k squared. Okay, yan. And then, okay, i-reverse lang natin, no? Yan. So, magiging x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. Okay, very good. Sa ating mga estudyante na nakikinig dyan, shout out sa inyo. Okay. Yan. So, now we have any point xy on the circle. Okay, so now we have center radius form, equation of the circle with center at hk. Okay, so we have x minus h squared plus y minus k squared is equal to r squared. So, syempre, r should be greater than 0 because we're dealing with distance here. Okay, next. Example number 2, find the center radius for a center radius standard form of equation for the circle of radius 4 with center at negative 1, 3. Okay, so tingnan natin. Ayan, so for the solution, substituting 4 for R, negative 1 for H, and 3 for K. Okay? So now we have x minus h squared plus, okay, plus y minus k squared is equal to r squared. Then, we're going to substitute negative 1 for h. So there we have it, x minus negative 1 squared. And then 3 for k. So we now have y minus 3 squared. And 4 for r. That's why we have 4 squared. Then simplify. Now we have x plus 1 squared plus y minus 3 squared is equal to 16. Okay, ready na ba kayo sa ating next activity? Okay, sa tingin ko ready na sila, no? So sa mga hindi nakapasok sa ating class point, okay, pwede kayong mag-comment ng inyong answer sa chat box. Okay, class. Ma'am, paano po yung squared? Ang squared po ay pinipindot ng kung cellphone ang inyong gamit, para makakuha kayo ng squared, ilalong press nyo lang yung mga number, yes, or you can use caret, okay, for the symbol, okay, for squared, no? Yan. Okay, yan. So, si Fernan Inoncilio, so pwedeng ganon yung type natin, no? So, kung sa mga hindi nakapasok ng ating, find the center radius form, or the standard form equation for the circle of radius 10 with center at 5, negative 6. Okay? Find the center radius equation or the standard form equation for the circle of radius 10 with center at 5, negative 6. Are you ready, class? Okay, so tingnan natin kung ready na nga ba kayo. Ayan. Ayun, may mga nagpo-post din sa ating Facebook. Ang sabi ni John Kiyoshi Layosa, x plus 1 squared plus y minus 3 squared is equal to 16. O, yung sagot niyan kanina, no? Ayan. So, ngayon, okay. Sabi ni Fernan Inoncilio na napaka-active sa araw na ito. Ayan. So, we have x minus 5 squared plus y plus 6 squared is equal to 100. So, tingnan natin kung tama yung sagot nyo, no? Mamaya. Sabi ni William, x minus 5 squared plus y plus 6 squared is equal to 100. Ayan, pati si Ma'am Karen, nakikireview sa atin. Hello, Ma'am Karen, ang aking napakagandang kapatid. Okay, x minus 5 squared plus y plus 6 squared is equal to 100. Okay, so merong 4 na pumasok na sagot sa ating class point. Still, silang 4 pa din. Okay, yan. Okay, so tingnan natin kung tama ang kanilang mga sagot. Okay. Now we have, so we're going to use x minus h
squared plus y minus k squared, okay, is equal to r squared. Okay, so now we have hk, okay, is equal to 5 negative 6, while r is equal to 10. Okay, so now we have, okay, now we have x minus 5 squared is equal to y minus negative 6 squared is equal to 10 squared. So we have x minus 5 squared plus y plus 6 squared is equal to 100. Ayan. So, ang daming nakakuha ng tamang sagot. Okay, halatang-halata na nakinig sila sa teacher nila talaga, no? Kasi kuhang-kuha nila ang ating tamang sagot. So, tingnan natin sino ang mga nakakuha ng tamang sagot. Ayan, so si Michael Angelo Famador. So, x minus 5 squared plus y plus 6 squared is equal to 100. So, that is correct. Jane Zal, your answer is also correct. Benedict Mirafuente. Ayan, so your answer is also correct. Ayan, maraming nakakuha ng tamang sagot. Congratulations at palakpakan nyo ang inyong mga sarili. Ayan, so shout out din sa 4 na sumagot kanina. Justin Mark, Feliciano, JD Cutie, Chan, Cedric, and Leonil. All your answers are correct din. Okay, very good. Ang gagaling naman talaga ng mga estudyante ko ngayon, ano? Ayan. Okay. Medyo kakaiba ang nakikita natin sa ating screen. So, in our example number 3, determine the center radius form. Center and radius of the circle. So, paano kaya to, no? So, tingnan natin yan. Okay, ano kaya ang first step nito? Sige, tingnan nga natin. Baka may nakaka-recall. Ano kaya ang magiging unang step natin for this problem? Sige nga. Ayan. So, kasi kailangan maging center radius form siya. Standard form. Ano ang una nating magiging step? O kahit ano naman, kahit mauna or kahit maging pangalawa, or as long as kasama siya sa step, ano kayang gagawin natin dito sa problem na to? Okay, para ma-achieve natin yung form na gusto natin. Okay, anyone? Type in the comment box. Ayan, so may nagsabi, completing the square for x and y. Very good, Josephine Lumbao. Okay, pwede rin, arrange muna natin ng x and y. So, si Fernan. Bagsit, Bukat, SB. Hello. Ayan, regroup for Rochelle Aquino. Okay, for Failano, we have completed the square. So, tama, no? So, ang ating step na gagamitin dyan ay syempre, i-regroup muna natin. And then, we're going to apply the completing the square. Okay, ang gagaling naman talaga ng mga estudyante ko ngayon. Nako, na-excite ako na makasama kayo every Friday. Ayan. Okay, so let's have this. Okay, by completing the square, ayan. So we have x squared plus 6x plus y squared minus 2y plus 6. So tingnan natin. O, syempre, i-regroup na muna natin, no? Yan. So pagsasamahin natin yung mga x, okay, yung mga x na walang kwenta, hindi, joke lang. At ang mga y, okay, yan. Ang mga tanong, why? Bakit kaya? Hindi, charot-charot lang yon. So, x squared plus 6x, so for the group of x, and then y squared minus 2y para sa mga group ng y. Then, yung walang x and y, okay, transpose on the other side of the equation, and that gives you negative 6 on the other side of the equation. So, paano nga ba ang ating completing the square? Ayan. So, tingnan natin. So, for this, so, syempre, titingin tayo doon sa term na may x. Di-divide natin by 2, and then square. 6 divided by 2 is 3. Okay, then square, 3
That gives you 9. Okay? Next, negative 2y divided by 2. That gives you negative 1. And then square natin ng negative 1. So that gives you positive 1. So, golden rule natin sa completing the square. Kung ano ang inad nyo sa kaliwa, yun din dapat ang i-add nyo sa kanan. So, para balance sila. 'Di ba? So, since nag-add tayo ng 9 dito at nag-add din tayo ng 1, so, of course, we need to add also 9 and 1 on the other side of the equation. Okay? Yan, maliwanag po yan ha. Don't forget that. So, negative 6 plus 9 plus 1. Okay, that gives you positive 4 on the other side of the equation. And then, perfect square trinomial. Okay, so we have x squared plus 6x plus 9. So simplify, we have x plus 3 squared plus y squared minus 2y plus 1. Simplify, now we have y minus 1 squared and equals 4. Ayan. So, sige nga, papuso at palike naman kung naintindihan ang ating third example. Ayan. Shout out sa mga nanonood sa atin dyan. Okay. Ayan. So, gusto mang mag-extend ni Tutor Zara dahil natutuwa ako at ang dami-daming nakakakuha ng tamang sagot, no? Ayan, sa ating session ngayon, natutuwa akong makasama kayong lahat. Okay? So, dahil dyan, okay, the correct answer, the center is at negative 3, 1. Okay? So, since we're looking for center, radius, at saka yung center radius form. Ano? Yan. So, ang ating center ay, patingin nga. Okay, correct answer, William, negative 3, 1 for center. And radius is equal to 2 units. Kasi ang 4, okay, ang 4 ay nasa form pa ng r squared, no? Ayan. So, tama, Reveline, ang iyong center radius form, ang iyong standard form. Tama. Okay, shoutout po watching from at Isabela. Hello, Christian James Lingatong. Ayan, ang daming pumupuso sa ating comment box. So, ibig sabihin, na kitang-kita naman na nag-enjoy sila sa ating session ngayon, no? At masaya din si Tutor Zara na makasama kayo every Friday, 4:40 to 5:20 ng hapon. At dahil dyan, ako ay may pabaon. Ayan. So, dahil ako'y may pabaon, huwag kayong mag-alala. I-shoutout natin sa susunod na linggo ang mga nakakuha ng tamang sagot. Okay. Ayan. Okay, so determine the center radius form or the standard form. Okay, yung center, yung radius ng circle. Okay, ayan. So, ang ating assignment, okay, ang pabaon ni Tutor Zara sa inyo para ma-practice pa ang skills nyo sa completing the square at sa pagkuha ng center at radius ng circle. Narito ang inyong ang aking pabaon. And yan. So syempre, dito nyo sa aking FB. Okay. Teacher's account ipapasa. I-PM nyo lang si Teacher Zara. Hello, Tutor Erwin. Masaya ako na nakapasok ka despite of mga nangyayari sa atin ngayon. Oo, syempre natutuwa tayo na unang-una maraming salamat sa ating 200 plus live viewers at mga team Congratulations! At mga active ang ating participants ngayong araw. At nagpapasalamat din tayo kay Tutor Zara, ang ating tutor mentee para sa PreCalculus. Makakasama niyo po kami every Friday 4:40 to 5:20 p.m. At isa pa sa kinatutuwaan natin na talagang mas marami ngayon ang sumusuporta sa DepEd ETULay. Kitang-kita po yan sa mga live viewers at mga comment sa atin. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Tutor Zara, ang galing-galing. Ayan.
O, shoutout na muna natin for the last time ang ating mga viewers. Hello. Watching from San Miguel. Ang layo pala nito. San Miguel National High School. Shoutout din sa mga teachers nyo dyan. Shoutout. From Eusebio High School, San Lorenzo Ruiz Senior High School, sa mga school sa Pasig. Shoutout sa inyo. Ayan, watching from Isabela. Line ng nararating ng ating ng ating DepEd ETULay. Ayan. At gusto natin na mas mapalawak pa yan dahil itong DepEd ETULay online tutorial ay hinahandog natin sa lahat ng mga students natin sa STEM strand at ating mga teachers at ang kanilang mga students, no, kahit naman ibang strand, no, na gusto talaga pa rin pag-aralan ng PreCalculus. At syempre yung mga magulang na tumutulong sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ayan, para sa inyong lahat po ito, inaalay po ng DepEd at tayo pong mga guro ay talagang inaalay ang oras natin at panahon para sa pagpapatuloy ng pag-aaral ng ating mga students. Ayan, correct ka dyan, Tutor Arvin. Ayan. So, syempre, okay, wag mo na kayong aalis at abangan ang susunod na session by Tutor Madge, ang aming principal na si Tutor Madge for Financial Literacy. Okay, susunod na po siya. Ayan, maraming salamat po. Kita-kita po ulit tayo every Friday 4:40 to 5:20. Siyempre mag-uumpisa ang Senior High School Math ng alas 4 ng hapon. Dire-diretso po yan hanggang 5:20 at ito nga ang kasunod natin ay lipat po tayo sa Financial Literacy naman with Tutor Madge. Ayan, Tutor Zara. Ayan, so maraming salamat sa pagsama sa amin ni Tutor Erwin. Okay, I am your Tutor Zara, your tutor pal in Precal. Hanggang sa muli. Okay, dahil sa DepEd ETULay online tutorial, sulong edukalidad, #ETULay, level up. Level up tayo, Tutor Zara. Bye! Level Hello, up. Senior High School. Shout out! Hello! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETULay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang #ETULay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETULay!